lods, oh. Buhay pa yung isa. Uy, oo, hala. Buhay Hala, pa. buhi pa. Oh, Lala. Oh. Look, Lila, fish. Still breathing. Smaller one. Tapos na? Morning mga lods. Samahan niyo kami mag-fishing. Yan, lalabas na tayo sa at ipapasyal ko na rin kayo dito sa New Zealand mga lods. Malapit lang yung pupuntahan natin.
Akyat mga lods. Lulusong tayo pababa. Try ko lang kung kakayanin. Yun o. Yung mga lods o. Ang taas. Doon tayo lulusong. Tarik pala mga lods. Nakababa na tayo ng konti. Yun o. May taong kuweba yata dito mga lods. Ngayon lang ako nakadaan dito sa ganito ah. Balik tayo mga lods. Matarik. Ang ganda ng panahon mga lods. Sana makahuli tayo. Ganda, ganda. Kaso nga lang ang lamig. Madulas, madulas. Rock fishing tayo mga lods. Pwede rin kayong sumama. Dulas. Ang dulas. Doon tayo sa dulo. Maganda yata pwesto doon. Baka makahuli tayo. Lods, low tide na. Doon tayo sa dulo. Dito kulay green pa. Oh, tulas. Madulas nga. Nadulas tayo. Dito tayo papaste mga lods. Yep. Akyat pa tayo.
Yun. Dito na tayo. Palitan natin yung pain natin. Mas gusto nila yung tahong. Tahong ni Carla. Yan. Yung pain ko, tahong. Masarap kasi mga lods yung tahong. Sumubay itong cellphone ko, no? Makuha tayo. Natin yung lagayan dito. Lagay natin dyan. Uy, ito gumagalaw ka agad. Ito makagat na, ito makagat. Kita niyo yung rod, yun o, sumasayaw na o. Sige, kunin nyo. Nako, baka snapper na maliit to. Yun. Bay naman o. Mga lods. Buhay pa. Ha? Bayton. Nandito siya nag-fishing. Nakuha tubig. Nakuha tubig. Big kaway. Ooh. Nice. Guys, sige.
Yun! Yun, tribali! Woo! Nice, tatay! Tribali! Tribali. Ang ilan na yan? Naputol. Sana? Ayun. Mas malaki yun sa kanina eh, no? Mas peryoso. Bangus na malaking tilapia. Kuya, pa-picture? Sige. Sana. Ha? Ayun na. Kaway. Tribali. Yun. Ganyan kalaki yung nahuli namin. Yun oh. Hihi. Mas malaki dyan oh. Nice. Oh. Kalye Bandero sa YouTube. Wifi yung isa. Yung hala. Wifi. Hala, buhi. Oh, Lela. Oh. Look, Laila, fish. This is breathing.